Hello everyone, I am Teacher Michael at ngayon ay babaguhin na natin ang decoration ng aking table. Ayan, so parang almost 4 years ang decoration ng aking table na ito. Ayan, so ang ginagawa ko ay tinatanggal ko na yung mga nakadikit, tapos pinalisan ko na para matanggal yung mga alikabok. Ayan, tapos ginupit ko na yung print ko kaninang umaga. Nagprint lang ako ng DepEd logo at saka ang logo ng aming school. Tapos ayan, ginupit ko na rin yung aking pangalan at saka yung pangalan ng aking section na hinahandle ngayong school year. Ayan. So pagkatapos kong gupitin ay naglagay na ako ng colored paper na magiging base ng aking bagong decoration sa aking teacher's table. Ayan. Sakto lang yung binili kong colored paper. Bumili ako ng 10 tapos dinikit ko gamit ang scotch tape. Ayan, by the way, subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel na Teacher Michael TV. Ayan, supportahan niyo po ako sa aking YouTube channel. And then, ang ginawa ko next ay ipinesto ko muna lahat ng aking mga ididikit para maging pantay-pantay. Ayan, so ang nilagay ko dyan ay nilagay ko ulit yung mga class pictures ko for the last 3 years. And then, naglagay ako ng mga sayings. Ayan, para ma-inspire ako everyday kapag pepesto ako dito sa aking teacher's table. Ayan, tapos pinupunasan ko na rin yung salamin para maging malinis. Ayan, tapos hindi ko maayos yung pwesto. Ayan, paulit-ulit ko inayos yung pwesto ng salamin. And then ito na yung finished product. Ayan, simple lang po yung aking ginawa. Ayan, thank you!